What's up mga tubes and mga back sa aking YouTube channel. Ayan, okay? So, ang gagawin ko ngayon sa video na to is tuturuan ko po kayo kung paano maaalis yung watermarks sa Kinemaster. Okay? So, siguro yung iba sa inyo, katulad ko rin na ang ginagamit na video editor is yung Kinemaster. So, siguro problema nyo rin kung paano yung mawawala yung watermarks na yun. So, yun po yung itatakal natin. Yun po yung ituturo ko sa inyo kung paano po aalisin yung watermarks na Kinemaster. Kung Kinemaster video editor ang gamit mo. So, yan. Tuturuan ko po kayo step by step para ayun, malaking tulong po to sa inyo sa mga katulad kong new YouTuber din. Okay? So, sana yan. Magustuhan nyo and sana tapusin nyo po itong video. Sa mga hindi pa po pala nagsusubscribe, i-subscribe to my channel para ayan, para masundan nyo po ang aking journey dito sa YouTube, and pakiclick na rin po ng bell button or yung notification bell para po maging updated kayo sa mga videos, mga susunod pang videos na gagawin ko. Okay, so yan, sisimulan ko na. Watch and learn. So dito mga katugz, sa first video sample natin, kung makikita nyo, meron pa siyang watermarks. What's up mga tugs? Okay mga tugs, ang unang gagawin natin is punta tayo sa Google. Then dito sa search bar, type natin AC Market. Okay, search natin to. Ayan, itong una, click natin, tapos download now. Okay, after mo ma-download to, open natin, then install. Okay, open natin to na AC Market. Ayan, so once ma-install mo na tong AC Market, dito mo isi-search si Kinemaster. Type mo dito Kinemaster. Ayan, click mo na tong Kinemaster Pro video editor. Ayan, so ito naman, click mo tong versions kasi merong mga version na hindi compatible sa gamit mo na cellphone. So sa akin, ang compatible dito is itong 4.7, 4.7.6 yan, blah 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 GP. Ito, i-click ko to and mamili ka dyan kung ano yung compatible sa'yo, kasi minsan pag hindi compatible sa cellphone mo, minsan hindi mo mapiplay yung inedit mo na video or hindi ka makaka-edit ng videos. So ayan, kailangan mong pumili dito kung alin yung compatible sa cellphone mo. Okay, sa akin ito yung compatible 4.7. Then download. Okay, okay, yan. After ma-download, allow lang natin yan, tapos back tayo. Ayan, after mo ma-download si Kinemaster dun sa AC Market, install na natin siya sa cellphone.
Okay, app installed, open na natin. Ayan, so gagawa tayo ngayon ng sample video. Ayan, so ito naman may nakasulat dito, hardware performance analysis. So run analysis now natin para dun to sa sinasabi ko nga na pag hindi compatible sa cellphone mo, yan, merong lalabas na walang ganitong lalabas, pero pag okay sa cellphone mo, meron na lalabas na ganitong hardware performance analysis. So click mo lang to, i-run lang natin, wait lang natin. Okay, so hardware performance analysis complete. So okay natin to. Ayan, so gawa ulit tayo ng sample video. Same video yung gagamitin natin. Ayan, so kung mapapansin nyo mga katugz, kanina nung sa unang sample video natin, merong Kinemaster dito na watermark sa taas. Ngayon wala na po. So ayun, save natin to, then play natin. Export HD 720. Okay, yan, play natin to. Tingnan natin. So, okay mga tugs, ayan. Yung second video sample natin, ayan, wala na po siyang watermarks. So, yan mga katugs, no? Ganun lang po kadali ang pag-alis o kung paano alisin ang Kinemaster watermark. So ayan, sana po nagustuhan nyo yung tutorial natin, and sana po makatulong ng malaki sa inyo. Ayan, so kung nagustuhan nyo, please like and share na lang po para makatulong din tayo sa iba. So ayan, hanggang dito na lang itong video. Salamat sa panonood, and ayan, don't forget to subscribe po and hit the bell button for more videos. So yan, this is Vinzy saying goodbye and God bless.